Sa tuyang aning pinag-uurlayan ang pangapudan sa pamilya na magtaon ning buhay bakung kagadanan. Kasi ang pagbibigay ng buhay ayan po ay sarong kabanalan. Ano? Kaya tingnan mo, ang mga banal nagtataon ng buhay. Ang mga hangal nagtataon ng kagadanan. Kaya inaapod po kita, ano? So, ang satuyang tema kasi ngunyanal daw ay manunungod yan sa vocation and family, a call to holiness. Ano? Importante mga tugang yan. Inaapod kita sa buhay. Ano? Different kinds of life, pero there's only one life, the life in God, the life of God. Na sa tuya, we share in the life of God. Kaya nga kita nabuhay kasi tinawang kita ng Diyos ng buhay. Ang hapot ko sa indo mga tugang. Nung ikaw ay nasa loob ng tiyan ng nanay mo, hinagad mo ba ang buhay? Dai baga? Sabi, Nay, ilabas mo na ako sa tiyan mo, ang dilim-dilim dito. Wala. Ano? Pero inapod ka ng Diyos. Inapod ka ng Diyos. Mabuhay ka digdi sa daigdig. Ano? Sabi nga sa Genesis, itatao ko sa imo ang mundo. At alagaan mo ang mundo. Yun, inaapod kita mga tugang to take care. To take care of life. Ano? To take care of all the gifts God has given us. Yan mga tugang inaapod kita. Kaya magayon talaga kumustahon tagiraray ang satuyang pamilya. Ano? Kumustahon ta. Kumusta kaya ang satuyang mga pamilya? Ano? Alam mo, mahalaga po yung tinatawag na magkaigwa kita ning sa pamilyang family vision and mission statement. Ano ba yung Father Boots na iyan? Family vision, mission statement. Ito po ay ano ba ang gusto mong mangyari sa pamilya mo? Simple lang naman ang hapot eh. Anong gusto mong mangyari sa pamilya mo? Anong gusto mong mahiling? Ang vision kasi, mahiling. Ano gusto mong mahiling sa pamilya mo? Gusto mo bang mahiling ang pamilya mong watak-watak? O nagkakaisa? Gusto mo bang makita ang iyong pamilyang maugma o mamundo? Yan. Gusto mo ba ang pamilya mong maging nagmamahalan? Okay? Nagkukumustahan? O yung pamilyang negatibo, naghusgahan, away ng away? Yan po ang vision. Ayan, family vision. May pananaw ka sa pamilya. Kaya nga, bago mag-agom, dapat hanapon mo na ano ba talaga, bakit ka maagom? Ano gusto mong mangyari sa pamilya mo? Yan. Ano ba gusto mong mahiling sa pamilya mo? Gusto ko mahiling na arog ka ini. Pero dapat igwa ka mang misyon. May mission ka. Ano bang mission? Ano ang gigibuhon? Kasi sabi nga may pananaw ka, pero wala ka namang gagawin, wala yun. Dapat merong halimbawa, igwa kang gigibuhon yung misyon. Ang ibig sabihin ng misyon, yun. Kaya ang connected din po ito sa bukasyon. Okay? So, inaapod kita, mga tugang, na magkaigwaning pananaw na marhay at gigibuhon na marhay sa pamilya. Ano ba ang marhay? Di yung ikababanal. Ano ba ang kabanalan? Speaking of kabanalan, mga tugang, huwag naman tayo maging self-righteous. Ang problema kasi minsan, may mga taong ang hiling nila sa kabanalan ay panlabas lamang. Hindi po dapat. Mo, ang tunay na kabanalan ay tanda po ito ng galing sa loob. Hindi parang ipakita sa mga tao na banal siya. Hindi po. Dapat hindi ipakita. Dapat ipadama sa Diyos. Kasi kung ipakita mo sa Diyos yan, hindi ipakita sa tao. Kasi minsan, sabi, pakitang tao lang yan. Dahil dapat ipakita mo sa Diyos ni walang nakakakita ng tao, gagawin mo pa rin sapagkat yan ay mabuti, yan ay marhay. Yan ang dapat gawin natin.
Kaya nga, we are all called to holiness. Alam mo, magayon ng mga tugang na ang nahiling ko, ang kabanalan pala ay hali sa tinatawag natin pagbabago at transformation. Okay? So in English, we call it conversion and transformation. Kaya nga alam mo, walang kabanalan pag walang pagbabago or conversion at walang transformation. Bakit? Kita gabos mga makasalanan. Di ba? Pero inaapod kitang maging banal. Ano? Ang mahiling ta sa buhay ni Saul. Okay? Sa buhay ni Saul, anong nangyari kay Saul? Siya po ay mamamatay tao. Ano? Pero bakit siya inapod na banal? Kasi po siya ay nagbago. Yan. Kaya kapag magbabago kita, nagkakaigwa kita ng conversion and transformation, igwa kitang sinasabing kabanalan. At sasabihin ko, there will never be holiness without tinatawag nating conversion and transformation sa buhay. Ano? Kaya nga, kaipuhan mga tugang na talagang may pagbabago. Ngunyan, kaipuhan ba bang ang mga pamilya magkaigwa ng pagbabago? O sabihin natin, Father, tama na. Alam mo, kaya sabi ko, kumusta unta ang pamilya? May pagbabago ba? Ano bang pagbabago? Father, dati ang pamilya namin tuwing gabi nagdarasal. Ay ngayon, may pagbabago ba ka, Father? Ano? Ngunyan, pamilya may kanya-kanya na. Sana kung magbabago man kita, may pagbabago, hindi yung worse, kundi better. Ang problema, nagiging worse, hindi better eh. Yung pagbabago sa karahayan, hindi sa pagbabago sa karatan. Yan. Totoo nga, nagkakaiwa kita ng pagbabago, pero haputon ta, ano bang klaseng pagbabago? Igwa sa pamilya ta. Yan. Kaya importante mga tugang ang tinatawag natin mga testigo. Kaya may mga testigo, witnesses, sa pamilya. Alam mo, importante yan na ang pamilya, na sinasabi ko nga, inaapod na sa pagbabago sa lipunan, because sabi nga ang pamilya is the small unit of society. Importante yan na talagang alagaan ang pamilya. At sa pagbabagong yan, kailangan natin na ang tawag ni Kristo, tawag ng Diyos. Okay? So tayo po ay tinatawagan o inaapod na magbabago. Okay? So, yan ang importante ha. Huwag nating lilingawan mga tugang yan. The purpose of the family. Ano ba talagang purpose? Balikan ko lang, kasi sa maraming tayong sinabi, pero bago tayo maghali, bago kita magwakas ka sa tuwing programa, parang maintindihan nindo gabos, ang importante iniho. Ang pamilya mga tugang, inaapod na magtaoning buhay. Yan. Talaga magtaoning buhay. Magtao kita ning kasaganahan, magtao kita ning inspirasyon sa pamilya. Kaya ang pamilya po inaapod. Kaya we are all called to holiness. At ang kabanalan po na yan, sabi ko nga ay hindi po lang panlabas. Kundi yan po ay paraan parang kita ay makasunod sa Diyos. Ulitin ko ini mga tugang na sinasabi, ang tunay na tanda ng taong banal ay hindi lang yung palasimba, totoo banal din yun, hindi lang yung paladasal, hindi lang yung gumagawa ng kabutihan, kundi ang taong tanda ng banal ay taong mapagmahal. Sabi ni Kristo, di ba? People may know that you are my followers if you have love for one another. Okay? If you have love for one another. Kaya ang utos ni Kristo love one another as I have loved you. Yan. Kaya magayunon, we are all called to love.
Yan, the family is all called to love. Loving ba nga sa tuyang pamilya or hindi loving? Yan, we are all called to love in the family. Nay, malin mo si tatay. Okay, mga nanay, tatay, malin mo mga akin nindo. Magmahalan tayo. No? Magmahalan tayo sapagkat yan po naman talaga ugat ng pamilya o ng pag-aasawa. Bakit mo napangasawa siya? Kasi mahal ko siya eh. O, bakit ka nanganak? Kasi mahal ko asawa ko. Gusto namin magbigay buhay. Yan po mga kaibigan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sa aga maghiriling ang kita giraray at ang satuyang topic magayunin mga tugang. Ano kaya ang mahihiling ta sa bawat pamilya? Pag kita na masyal sa mga harong, ano kaya ang satuyang nahihiling? Yan. Mahihiling ta kaya ang Diyos sa pamilya? Mahihiling ta kaya si Kristo sa pamilya? Yan ang sa aga pag-urulayan ta.